Whoop! Magandang araw, PinoyTechs! Welcome back sa PinoyTechs channel. Ngayon, bukas na kasi yung pasokan eh. Medyo dumadami yung nagpapakonvert ng printer. Ngayon, meron akong tatlong Canon MP237 na kasalukuyang kino-convert. Samahan niyo ako. Tingnan natin kung paano ko siya mapapabilis gawin. Okay? Tara! Tara, punta tayo sa table ko. Yung saan ko siya kino-convert. Yan. Ito yung may dalawa pa akong i-convert. Yung isa natapos ko na. Ayan. Ayan. Okay. Okay, simulan na natin. Okay. Nahin ko yung cartridge lock. Ito na, may curve na. Ayan. Balikan natin. Okay. Next, butasan natin to. Black. Color. Next, ito. Ito yung black, cyan, magenta, yellow. Yun sa pinakagilid yung black. Yan, ito yun. Dalawa kasing way. Pwede yun dito, pwede yun sa gitna. Sabi mo lang yan. Ito yung sayan. Pwede hindi na tayo magputol ng sayan. Black na lang. Okay, haba dapat yung magenta.
Okay. Insert na natin dito sa ating cartridge. Okay, dito tayo sa isang option na yung sa previous printer na kinonvert ko, hindi ko muna in-insert dito. Nag-refill muna ako ng ink. Ngayon, insert na natin dito. Tapos bago tayo mag-refill ng ink. Okay. Yun na. Magre-refill na tayo. Okay, unahin natin si black. Okay, i-close na natin ha. Titingnan natin yung flow ng ink kung aangat ba siya. So walang movement masyado kasi nakasil pa to. So may advantage din. Ngayon tatanggalin natin yung seal. So yung may lumabas na black kasi tinulak nga ng pressure. Ayan o. Ganun din sa color. Tutulak siya. Open na natin to. Ayan. So huminto siya nung inopen natin yung takip sa air intake. So nawala siya ng pressure. Ayan. Ito yung ink na nasa cartridge kasi nga brand new yung cartridge. Okay, lagyan na natin. Isa-suction pa pala natin yun. So, check lang muna natin yung sukat ng ink. Yung hose pala. Ito, nalagyan natin. Ganyan, pero masyado siya mahaba, iurong natin ito doon sa iba. Yung ginagawa ko, kinakat ko to. Diyan ko nilalagay. Dikit ko lang. Naikabit ko na yung holder ng hose. So meron siyang adhesive pero nilagyan ko pa rin ng stick glue. Ito. Okay. Habang pinapatigas natin, mag-i-suction na tayo. Ito na, unahin natin yung color. Yan, open dapat yung maliit na takip. Okay, ready? Yan. Yan na, umangat. Okay, stop. Tapos takpan. Okay, tanggalin. Punasan lang natin to.
Then sunod natin yung black. Okay, black tayo. Ito naman yung black. Actually, parehas lang ito ng 2770. Same cartridge, same proseso ng pag-convert. Open yung maliit na takip. Insert. Tapos suction. Okay. Takpan. Okay. Sakto lang, oh. Sakto lang yung taas. Sukat na yan, eh. Okay, testingin natin. So, saksak na natin. Mamaya natin lagyan ng stopper. Power on. Tapos mag head cleaning tayo. Open natin. Tapos head cleaning tayo. Ang head cleaning nito, dalawang blink. Kasi dun sa 2770 IP, one blink ang head cleaning doon. Dito dalawa. Yung itong kidlat na to. 1, 2. Okay, see you later. Pagkatapos ng head cleaning. Okay, tapos ng ating head cleaning. Pero once ko lang siya in-execute. Kasi bago naman. So, titingnan pa rin natin yung hose kung may air ba gap. So, sa ngayon mag nozzle test muna tayo. So, one blink lang ito. 1. Okay, successful ang ating nozzle check. Okay, try tayo mag-photocopy itong magandang si Catherine. Okay. Asan yung arrow? Ayun yung arrow. So, dun yung point of reference natin. Start tayo, color. Okay. So, compare natin sa original. Ating output niya. Not bad, di ba? Ayos. Oh, baka dahil kay Catherine. Joke. So, ito naman yung nozzle check. Ayan yung pages. Okay, ayos. Successful yung pangalawang convert natin. Lalagyan na lang natin to ng stopper at saka yung clip holder nung hose. Takpan muna natin. Yan, kapag hindi ginagamit, takpan nyo to. Yan, open. Yan o, hindi na siya mahila. Pasok. So next, ito. Okay. Final test tayo. Open.
natin ng block. Copy tayo ng block. Okay, black copy is working. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ni Catherine. Catherine Bernardo. Okay. So, tapos ang ating conversion ng MP237 dun sa pangalawang printer. So, sa pangatlo, ganun lang din ang proseso. Pero baka hindi ko na may pakita. Ayos.